Welcome sa aming T Brothers Tools What's in the Box video. Ang power tool na papakita namin ngayon ay ang Makita 9556 HP paddle switch na angle grinder. Check natin yung size ng box. Ang haba niya nasa 13.5 inches. Ang lapad nasa 6 inches. Ang taas nasa 5 inches. Check na natin yung laman ng box. Manual, warranty card, guard cover, side grip, lock nut wrench, metal grinding disc. Ito yung unit. Ito ang kanyang manual. Ito ang kanyang warranty card. Ito kanyang guard cover. Ito kanyang side grip. Lock nut wrench. Metal grinding disc. Itong lock nut tsaka inner flange. Dito nilalagay yung side grip, left and right. Ito ang kanyang paddle switch. Ang haba ng wire nasa 2.5 meters. Kasama ay flat plug.